Dinakdangan. Sisig baboy. Tilapia. Asan dyan, te?
1 week. No. Ayan, eh. Tapos sa mga niya. Ako daw nag-video. Kapag di ka nagtinda, no? Hindi daw kahapon. Meson niya, dito. Nahanap pa namin. Wala to. Maapaw pa. Calamares po to. Ay, mas malaki yun. Isa pa. Ay, meron na pala. Magkano po sa itlog? 13. Magkano sa itlog? Katubo po 20 apat. Magkano po sa kikya? 5 po isa. Pwede pa ito. Bago. Magkano? Murang lagi na. Mayroon din. Nakasala ka po to. Ita, magkano po yung price nito? 2 pesos. Murang-mura. Abot kaya.
saan dyan, te? Ito na, pili ako. Yan. Ay, hindi. Mangga, oh. 950. Sa inyo po. Oh, video na ka.
Pagsak ko na lang sa Vincent ang bago ko. Basta hindi. Gayunan mo. Ganun mo pag napakabalik. Parang yung daliri mo, mga trending ka. Nagyan mo na sili, Joy. Parang tawagan na si Jay. Okay, tayo. Tigas po ako? Baka sinigat ako. Oo, wala.
Okay lang, sir. Kita tayo buong Pampanga yan, sir. Buong Pilipinas. Isa pa. Utang naman ko. Video din. Kaya? Pili na. Say hi. Pinakdangan. Sisig baboy. Special na pusit na malalaki. Minutes. Magkapeke pa. ₱70 po. Ay, ito pa tayo, sir. Tilapia. Kailangan nag-ano ako dyan, sir, ha? Magbukom ako dyan. Ilang tilapia, darling?
siyempre. May software, pwede kita na marami. Okay. Punta po Mandilo kayo. Karag lang yan eh. Kaya ikataba. Mag-spend ka. Paano